dun dati. Kasama ka. At saka may chocolate kayo. Tumanda. At meron din kayo. Bear! Ah, diba? At syempre, at meron din balloon. Oh, meron din kayo. Wala. Syempre, at saka may kiss me. Ah, kiss nyo. Ayan, may balloon kayo tatay. Ayan, so, meron din kayo forever na inihanda. Mamaya na to. Dito kayo, mother. Diyan kayo, tabi kayo ah. Okay. Pipicturean ko kayo. Pag sumakit ang likod, okay sarap isipin. Kasama kang tumanda. Sasamahan kahit kailanman. Humigit kumulang, di mabilang 30 araw sa isang buwan. Umabot man tayo sa 3,001. Loves na loves pa rin kita kahit bungi-bungi ka na. Para sa'kin ikaw ang pinakamaganda. Okay, sarap isipin kasama kang tumanda. At nangangako sa'yo pag sinagot mong oo, iaalay sa'yo buong puso ko. Sumang-ayon ka lamang kasama kang tumanda. Bago po natin start ang lahat. Kailangan po natin basahin ang letter na ipinahanda ni Madam or Pond. Poem o Pond? Ito po, kailangan ko po ng isang family para magbasa po ng Pond. Poem or sulat? Dahil po, Madam. Sa aming pamilya, pagmamahalan ay walang palya. Minsay verbal magkasakitan, pero madaling magkapatawaran. May mga panahong nagtatawanan, mayroong nagbabarahan. Minsan na may nagbubusitan, syempre hanggang sa huli kami pa rin ay nagmamahalan. Sa panahong ang isa ay malungkot, dama din ng lahat ang bangungot. Sa panahong nakakaranas ng isa ng ginhawa, hindi may pagkakaila, lahat ay natutuwa. Ako'y sa Diyos nagpapasalamat, pamilya ko may hindi perpekto, hindi din kami ganun kayaman. Pagkain sa hapagkainan naman ay naimas, ingat kayo lagi, we miss you. Efren, Jessica, and Jana. Ayan! Yay! Ayan. So, ano po ang inyong masasabi sa inyong manugang at sa inyong anak na nagbigay ng surprises po sa inyo ngayong golden wedding anniversary po ninyo, mother and father. Si Ma'am Jana, ay si Ma'am Jessica, yung apo, si Ma'am Jessica at saka si Sir Efren. Nagpapasalamat kami sa kanila dahil na-surpresa kami. Sinurpresa kami na binati nila ang anniversary namin. Nakalimutan na namin. Yung pala may sikreto sila. Diyan pa yun, no? Andyan lahat sa pinag-pray talaga. Yan, pakita mo yan mga ipakita mo ang kanilang Diyan friend. yung panunod yan eh. Oh, andyan sila yan, pamilya yan. Ayan. Kaya thanks a lot for everything. At kay tatay, ano po ang inyong mensahe sa inyo, manugang at anak? Salamat sa pagkaalala ng anniversary namin. Kami nga nakalimutan na namin eh, kung hindi nyo kami sinurpresa eh. Salamat na ning. Isang kiss garot yan! Naman pala eh, Diba? Nagbongga! At syempre... Sabay. O, ayan, isa pa. Free kiss now! Okay. O, message mo para kay mother and father. Mommy, Daddy, sana wag na kayong laging mag-away. Hindi ako naaalis sa sagutan.
Ayun. Stay in Diba? love kahit matatanda na kayo. Let us all be happy lang. Pero mamaya, Away na lang. good na naman. Ayun, away ngayon, mamaya, okay na naman. Ano po ba? Bunso at panganay? Hindi. Kayo, bunso pa, at saka panganay, sa kapatid. Pang-lima ako. Panganay ako. Panganay pa. Kami, bunso, panganay. Tapos naaso kong pusa, malakas tama lang sa 30 pilas. Ang tagal na, naabot ang golden anniversary. Tayo kaya. Nasa 7 taon pa lang. Ayan, so, ano bang wish nyo po ngayon? Golden anniversary ni Mother. Hindi lang po birthday ang dapat na wish, kundi ngayon. Wish, wish, wish. Sana humaba pang buhay namin. Opo. Hanggang sa katapusan ng Abot pa ng Opo. 75 and 100. True. Father, anong wish? Malakas ang katawan, di ba? Opo. Okay. Sama to, bakal pa aming panasama. Nawala, It's not like may Facebook kayo para makatanda siya. nawala ka namang karamdaman. Opo. Healthy sila. Kita nyo naman, di ba? Okay, sabay mag-blow! 1, 2, 3, blow! Yes! Mas malakas si Mother mag-blow! In behalf of Edmonton Flower Shop and Cartoonist, thank you, Sir Efren, Ma'am Jessica, and Joanna from Cavite, Dasmariñas, Cavite. Ayan, thank you sa inyong pasurpresa ang ipinahanda sa amin. Ayan, andito pa ang kanilang pamilya. Ayan to, kirignan nyo naman. Ayan, happy Wala yung golden iba. anniversary, Mother and Father. Sila na iba kasi nasa Canada na. Oo, yung mga nasa Canada dyan, yung susunod, pasurpresa. Ayan!